Dito na lang niluluto sa baba. Tingin siya doon. Saan tayo, sir? Ha? Muna tayo. Baka iwanan nila yan. Ano yung mag-best friend, no?
dito? Ano ba? Mahihain pa kayo? Hindi ko lang alam. Just more. Ito, nangyayin sa itong mga to. Ayan na yung araw. Hanggang dito lang tayo? Okay. Wait, mag-jacket tayo, hindi na.
Kaya pa, Hindi na po